naman, nagbabalik ang spicy opo mo para ma-confirm natin kung talaga nga namang ikaw ay inlababo. Diba? Kaya naman balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opo mo, DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko sa'yo kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 senyales na in love ka na. Opok mo. Eto na mahal, sabi ko kanina, una, in love ka na kapag gusto mo na siyang alagaan, hindi lang makuha. Kumbaga, genuine na yung concern mo when it comes on well-being sa tao. Congratulations sa true love na yan. True love na ibibigay mo. Hindi lang tayo sure kung kaya ka i-love back. At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal mo na yan kapag nagiging selfless ka na. Ito yung sinasabi natin na minsan gusto mo na siyang subuan. Kapag subuan, talaga nga namang active. Hindi, minsan talaga, ako personally, kapag in love ako, gustong-gusto kong patikman siya ng mga favorite foods ko, mga masasarap na pagkain na nakita ko sa social media. Bibilin ko yan, tapos ireregalo ko sa kanya. At talaga nga naman kapag nasarapan siya, parang nasarapan na rin ako. Oo. Diba? Diyan na papasok yung talaga nga namang nagiging priority mo na siya, or ang satisfaction ng tao ay satisfaction mo na rin. Kahit hindi ikaw yung nakakain. Diba? At ito naman mahal, ang pangatlo at panghuli ay sinasabi ko sa iyo, mahal mo na yan kapag tanggap mo na siya ng buong buo. Ito yung sinasabi natin na pati kapintasan niya, pati utot niya, pati pekas niya ay talaga nga namang hindi na nata-turn off. Hindi mo na kinaka-turn off. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, it's acceptance of love. Wow! Kala mo talaga. Uy, totoo to Diyan na papasok yung point na kung saan ang imperfections niya ay magiging perfection na to your eyes, to your heart, to your brain. Bakit? Kasi mahal mo na. Diba? Na kahit hindi maligo yan, na kahit hindi nagkukuskus yan, hindi yan nagsisipilyo, mayroong pang mga tulog na laway kinabukasan, ikikiss mo pa rin. Diba? Kasi nga mahal mo na. Diyan na pumapasok ang ano na tawag dyan? It's love lang talaga. Wala na ako ibang maisip pa. It's love. Kapag natanggap mo na siya ng buong buo, tapos mamahalin mo na siya kahit siya'y mabaho. Tapos yung tapos yung honeymoon period, yung best foot forward period, na kung saan kailangan niya magpa-impress. Bakit? Nakuha ka na niya. Ang rupok mo. Hindi, ang akin lang naman dito, mahal. Kung mahal mo na siya, kung in love ka na, sana ma-reciprocate niya kung paano mo siya minamahal. And at the same time, mag-road to forever na kayo. Diba? Ako nga hinahanap ko pa rin. Sana all nahanap na, di ba? Anyway, mahal, promote ko na lang one last time that is coming March 7. Bukas na po yan, 6 p.m. Meron po kaming hatid saya ng 90.7 Love Radio Manila. Concert po yan sa Dapitan Sports Complex. Diyan yan sa Maynila. 6 p.m. onwards. Of course, may dala-dala kami mga artists. Sila Grace Note, si Cycle Mind, Diwata, Shaira. And of course, hosted by Love Radio DJs. Kaya it's your opportunity para makita nyo na kami dyan. See you there. Libreng yakap. Wow! Sige na, ako'y sisibat na. Huwag kayo mag-alala. Susunod na po sa akin sina Rocketera at Titangelo sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, manatili lang katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!